babis mo. Kaya kapag ito'y marami ng bunga, isa sa magiging pa namin yung tuba. So siguro nandun yung paggawa ng mga sugar. Yan. Napahagi na ito. Napapala rin parang nakuha nila kanila. Yes, sir. Lahat ng lupa ko doon, lahat na identified na kung alin ang kanila. Para sa kung ano man ang mangyari, at least alam nila kanila. Kasi ito malimit na nagkakagulo ang mga simple. At saka kung minsan wala, hindi pa napapahagi. Kaya nagugulo ang pamilya, nasisira. Ito, isa ko rin yung inspector, kasi mechanical din siya. So, anong nangyari lang ngayon, hindi ko na rin sila pinalalapasan. So, kumuha na lang kami, pati mga sasakyan namin, hindi lang yung pinagkakali sa inspector. Outsource na lang. Pero puro mga inspector ito nakita. Ako din sa diplomatic, no? Kanya yun. Tapos ang safe line, dito sa aking padalwa, at yung aking nagdodoktor, yan siya. Sa kanya kaya alam. Pero lahat siya yung fancy, yung matanda. So, yun yung kailangan ko mag-coffee, tinatawag. Baka naman nakakapit na masarap na coffee. Nagawag ko makapag-coffee. Classic Pan Oriental Maganda Resort. Nasa pa po, nasa Google. Hindi mo makita. Batangas City. Siguro yung dinaanan ninyo. Galing diversion, pumasok kayo ng diversion, pumaliwa kayo. Dumaan kayo ng flyover, hindi. Meron pong shortcut. Yung shortcut, salit na dadaan kayo ng flyover, doon sa mismo halos katapat ng Shell. Katabi ng basta ba? Basta. Motors. Pero itong kakanan, ang labas na dito na sa Caltex. Yung sa mga hindi taga rito, hindi alam yung daan. Pero pagkapasok mo gano'n, galing sa diversion, siguro mga 400 meters. Pag galing kayo sa diversion, nasa left side. Pag galing kayo rito, nasa right side. Kaya lang, sarado yun. Si Mrs. Yan, sila nag-edit ko. Meron kami ilang mga consultant na under our mga on-call consultant. Talagang hands-on na sa pagtatanim. Pati lahat ito, ako rin lahat ang gumawa niya. Pagkatapos silang mag-pick and pay, siyempre matutuwa sila. Ano naman to? Hindi ba kami magkaroon dito sa bahay? Sabi ko, yes. Tanim sa malaki-laking lalagyan. Meron na kayo, hindi na kayo mawawala ng lemon sa bahay. At saka yung mulberry, hindi na rin mawawala ng mulberry. May po kami doon na parang support na din sa local. Gaya po ng coffee. Yung coffee po, original Batangas talaga. Talagang may isa na po akong kinukuhanan ng kape na yun po yung parang simulat sa pool na nakakilala ko ng kape. Yun na yung distinct flavor ng coffee. So yun din po binibenta namin sa Lasal para magkaroon ng distinct taste na kape para ako. Hindi naman, local na po, distributor. Opo, lipa po sila ang kanilang farm. Tapos distributor po ay nasa palengke. Sila
yung kinukuha na. Hindi na po direct pa. Yes po. Coffee, ang masarap sa coffee, full grain siya, saka magbibilingin. Ito, ganun ano. Hindi mo siya giling na. Yes. Kasi nandun yung, yung aroma. Pag pala giniling mo kagad dyan, lasang kape, pero wala yung aroma. Sa ibang mga naging specialty coffee na ngayong third grade na, ang distinct flavor po niyan ay may parang scent ng cocoa. Yung kanilang parang pagkatabligan, pero wala ang tabligan nila. Ang original taste ng kape barako po. Yan ang yan ang hanap nila na na lasa. Makatod siya ng nagturo sa, pinatapang turo sa Fortune Mechanical Engineering siya nung nag-shift sa ito. Kaya nagpatuloy ng Mechanical Engineering yung aking pagdalawa. Diba kinabot na po years to realize na nilipat ka ng ibang course? Ako muna po lahat ng mas para tama ang desisyon ko. We have a hotel at meron dapat talagang HRM. Kaya okay na rin. At least meron naman kami ngayong mechanical engineering. Nagmamaster pa rin yung mechanical engineering. Graduate din yun ng accountancy. Ito nga rin nagtutoktor, license medtech yan ang graduate ng NTU din. Tapos, nag-diretso siyang medicine. Ngayon, fourth-year proper na siya. Pag tuloy mo kayo ng level 1, nababa. Kaya, relaxing po. Kaya pagkakatawa po. Kasawa talaga siya. Oo. Ay, kasi sila yung nagtitimpla eh. Oo. Sila yung nakakapagtimpla ng coffee na masarap. Ang aking timpla rito, yung barako kita mo sa taas, may thermos. Ako nagtitimpla nun, barako kape na giniling. Matagal lang giling. Yung kasing kwan niya, may aroma eh. Yeah. Ako kasi mahilig din sa kape. Kaya lang isang problema, mama. Huwag masyado kang inom na kape. Nakakapit sa balat. Daw nakakapit. Kaya maitim ako. Kaya brother kape. Hindi na tayo uminom ng kape yan. 2019 sir, October. Ako yung champion ng sa region 4. Ang kalaban ko, lahat ng pinakamagagaling na litsoneros sa region 4. Lucena, yes. Ako hindi marunong. Ang akin ay biro-biro lang. Lumaban ako doon sa mga expert. Taga Cavite, champion ng Batangas, champion ng Lucena. Ilan pa kami, mga 10, 15, no? Naglaban. Ako champion. Ako 2019 na Ditron Master. Champion. Yeah. 2019. October. Yes. Ang problema ko, pinangangalan ko. Yung recipe ko, pag kinain mo yung aking lechon, kakainin mo hanggang sa kalooban. Ang matitirang buto na walang nakadikit na laman. Di ba pag bumibili kayo ng lechon, ma'am, maraming tira, may dugo? Ang akin wala. Wala. Ang akin wala. Ang aking lechon, pagluto siya yan. Magaling na rin ang aking anak doon. Pag pinaya, walang buto. Natatanggal mo yung buto. Ang matitira lang doon, kuko. Tanggal yung ulo. Yung buong ulo, tanggal yung buto sa ulo. Yung gitna, walang matitira naman, tanggal ang buto.
Kaya pag tinatad mo siya, puro laman siya. At walang putok. Ganun kasarap siya. Yes, poodle! Balutungan pala. Ganun kasarap. Dami tayong pinag-practice ang tao. Dahil ito kasi may kid din na native na inaalagaan. Every month may dalwa at kami pinag-testing para ma-perfect na kung ano hindi naka-test na baboy para sa akin. So ilang baboy ang pinag-practice niya bago niya na-perfect yung life. Yan na nila yan. Ngayon, nasa ano po? Hindi mo po, nasa naman po na Kung nag-aalaga ng pig na yung linilitsyon nyo na yun yung sineserve sa hotel. hindi kami kumuha sa labas. Kasi po yung may own recipe din kami ng pagpapakain sa beef. Talaga pong ano, ang aming pakain ay so, siguro kung makikita na lang magala, Hindi kami nagpapakain ng pigs na pan. Kaya kung makikita nyo, may mano kami rito, pero walang amoy. Opo. Nagbibigala din. Kasi lahat ay fermented. Sino naman ang langaw na gusto alak? Na yung kanyang ikot ng manok. Eh, paano yung dadapuan ay lasang alak? Fermented siya. Lasang alak yung ikot. Ikot. Di mabango. Ay, yes sir. Alak. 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 Alcohol. Alcohol. Ibig sabihin, pati yung kanyang tiyan, wala siyang parasite kasi alcohol yung nasa tiyan niya. Oo. Yun ang kanyang iniinom at kinakain. Tapos yung fermentation niya, sarili niyo yung formula. Yes, sir. Wow. Like, sinasabi ko, proper ferment. Ito molasses. Molasses. Oh. Saan mo source ng molasses? Kasi member din ako ng cooperative ng fitness. So ito po. Ito yung molasses ko. Yes. Tapos yung pinipermit ninyo, nagpe-ferment kami ng pakain sa baboy. Pero ang number one dito sa manok, yung kalyo. Naka-ferment. May example pa. Sir, sabi mo yung part of integrated organic farming. Parang gano'n. Parang gano'n daw yan. Ito, pinainom mo. Ito, fermented. Fermented. Alcohol. So, yan ang inom. Yes, pwede. Yes, alak. Ito yung niya. Ito yung hindi pa nakalunan. Yes, ito lang siya. Tapos, yung ipinerment mo diyan, extract ng iba't ibang klase. Nilagyan mo ng molasses, ipinerment mo. So, pagkalipas ng mga 7 days, pwede mo na siyang balawin yung tubig. Painom mo siya sa mga hayop. Kaya ko, ang ilong siya ng mga hayop mo, walang pangsan. Maganda yung balasas niya. Pati yung kain niya, hindi mabaho. Hindi nilalangaw kasi sino ba naman langaw ang gusto ng alcohol. Ito siya. Mga yes, mga pinipin. Ay, bali, mga kids lang. Halimbawa, yung darak, palyak, natural na pa. Sir, ako din ang pinakayo mo, sir. Pinakayo. Okay. Pinakalo. Yung raw material. Yung palyak. Ito yung kopras, ano? Pinupunan natin ng mantika. So, ito yung piligang talyak. Ano yan mo siya? Patungo yan. Yes, yan yung byproduct ng paggawa ng mantika. Hindi siya natatapon. Ito, ang tinanggal dito, mantika. Pero ang kanyang yes, galing sa kopra. Binibili siya sa mga gumagawa ng mantika.
ba may suggestion ng mga bumibili gumagawa ng certified? Yes, yes. So lahat ng pagkain mo Ito naman, polar, trigo. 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 Yung Ano ba ano ko yan? Ribbon? So, parang ikaw nagpo-formulate ng sarili mong feeds. yes sir. Lalo na sa mga baboy, doon sa hotel. Kasi, kumisan may mga gabi kami, hindi lang pinutan. Pero ang importante, piniperman. At yung dumi ng hayop namin, hindi tinatanggal. Yung buildings, ipa namin, napakarami. Pagpagpagka na ako, gumawa ko sa mga silingan, mga 80 sako. Every 3 months pinapalitan. Tapos yung inalis doon, tuyo na yon. Wala siya amoy. Isinasako siya. Yes. Yun ang ibinibigay namin sa mga halaman. At sa tagal namin sa nag-aalaga ng native, pamilya naman ni marami rin, 50. Kahit na amoy, wala siya. Yung may mga kasi 100% native, hindi pa rin po 100%. ano bang advantage? 100%. Kasi papaya mo lang siya. Makala ka sa buhay ng sakit. Wala ayun. Kapag nanganak siya, nakakulong, lagyan mo ng butas, takbuhan na yung mga pad doon sa farm mo. Wala kang pa. Parang native pa, mga nitibo. Pag nanganak, hindi mo tinitingnan. Nung maintenance. Yes. Tapos hindi ka nagpapaligo. Oo. Hindi ka nagalit sa tayo na baboy. Hindi na mabaho. Lahat laging tuyo. Tapos meron ka pang filteran ko. Ang number 1 sir doon, hindi nilalangaw. Yun din ang aking pilos dati. May problema kayo sa langaw. Okay, pagpakain ka ng fish, doon sa iyong mga manukan. Tingnan nyo dito sa San Jose. Pag kumain ka dyan, kung langaw mo yung pinakain. Pero sabi ko, pinagtanong sa akin, paano maiiwasan yun? Sabi ko, pagpakain kayo ng fermented, kahit feeds yan, ating feeds, i-ferment mo. Yung feeds mo, kahit yung commercial feeds. Yes, i-ferment mo. Ang Pwede tayo, yung ibabag sa tubig. tubig with molasses. Yes, in kinabukasan, babad mo ng gabi sa kinabukasan. Yes, pwedeng marami kang gram. Yung binabad ko ngayon, after 3 days. 3 days? Yes, after 3 days. Kasi dati may mga gram akong malalaki, ano? After 3 days, hindi na tama ko. Wish you could sleep like a baby when you're in pain. Wish you could be in dreamland, but you're living a nightmare. Wish you could be peaceful. Wish you could be pain-free. Take Pandol Night to relieve pain so you can get a good night's sleep. From electronics to home kitchen, get the perfect deals you've been dreaming of. Find it. One third at
safety practitioner, accredited ng Department of Labor, siya rin yung solution control. Hindi ko dati yung anak ko, nakuntal kasi siya. Pati ko na yung ano, magdala na. Dati siya kasi, sabi ko pala, okay, at eh, sabi ko, hindi darating tayo, hindi pa, eh, kailangan, meron kami order na Netflix, na Lemon, at saka coffee na, hindi yung, o sarili niyang pati yung marunong ko sa inyo, kasi wala ako ang sabi ko. After 10, kulit natin. Yung weekend ang weekend. Yan, okay. Kami ang siguro na gusto rin. Pasensya na kayo ha. Pati ang sitwasyon. Ako, nakakagin ang pasensya. Alay mo na. أهلا بكم في بيئة شامل تبرز الأسرار للمطبخ الآسيوي نكهات عريقة ومميزة وشغف الضيافة اكتشفوا المذاق الآسيوي الأصيل في بيئة شامل Red, yellow. Red, yellow. The blue na. Baba mag-estimate. Mga dalawang 3 to 3 pounds once a year. Pero na yung dati, nung pinagkukuha ko, wala kang budget. 12 pounds to delivery ko mo muna. Nangyari nga ng pandemic, dito na tayo sa ito lang pala yung nakakayudo sa mga around 100 na puro ang ko yung mga 100 sila ay bumulaklak na no? 100 Philippines dito. Pero alam ko, magkita 100 dyan ito yung tapos mga 300 puno ng dwarf coconut na nagsisimula ng bumulaklak yung iba. Puro this year, bago mag-end ng December, lahat yan, marami rito ay mabubunga na. Tapos, nagtanim ako ng pan, ito siya, ito yung mangustin. Ang mangustin kasi mahina sa init. So what I did is, in between, nagtanim ako ng mulberry. Just to provide shade. Yun lang, ano? Ang pagpa. Pero ito, last year, namunga itong ilang mangustin, ano? Sa lugar. Ang nangyari ngayon, yung aking fruit shade, naging major crop ko. Yung mulberry. Kaya mamaya makikita nyo, nagtanim pa ko sa pan. Ang ginagawa ko sa mulberry, para continuously yung pamumunga niya, yung aking pruning, 1 linggo yung pagitan. Yes, pagkakatapos ng bunga ko, pero ulit. Para mabumunga ulit. Kasi, pag hinintay mo yung kanyang season, eh, magsasabay-sabay yan. So, nangyayari, week after week, isang tulong. Pagdating mo ng dulo, isang pan, isang hilera. Okay. Pagdating mo ng dulo, namumunga ng dulo. Yun sa padala mo na 2 weeks na. So, last week. So, ito, pagkanyan, dinilig ko yan, maglalabasan na ito, may mga naglalabasan. Matutuloy yan, may bulaklak na agad dyan, may bunga na agad. Kanya lahat yan, fruits yan. Pinuto ng tulong. May bunga na. Sprout bunga na rin yan. Yes, sir. Yan. Wala naman na kayo plastic, pero may donation. 50 pesos sa isang tao. So,
Ngayon, nung ito talaga punong-puno ng bunga, lagi kami nag-harvest every morning, ano, puro mga 5 kilo kada everyday. So, punong-puno yan. Pag pumasok ka rito, meron kang donation. May tilang donation na 100 pesos. Pero, mamuha ka na ng at pag ikaw ay nagdala ng kwan, tawa ka sa pagkakain. Meron kang bitbit, sinisipon natin ito. Yung 100 grams, 100 pesos. Ano naman? Kasi sulit sila, kasi na-enjoy sila. Lalo itong may kasamang mga bata, nag-enjoy sila. Kaya yung pagpapapot ka naman, 15 days sa lugar at naka-schedule. Hindi din pa talaga, although na pinapayagan naman tayo ng police office, dahil open naman ang area, hindi naman siya. Puro, Doon yung pagdating. yes sir, yes. Kasi ang aking target, gusto ko palitan ng rice staple food. Kaya nagtanong ko, yung mga healthy foods, makikita mo mga yung marimas ko na pwedeng pabalik sa kanin. Yes sir. At kayo na, marami kang pwedeng gawin. Well, Mulberry. Tapos nagtanim sa na mangosteen, mayor lemon, meron ding pomelo. Ang aking pomelo, ako lang ang meron ng klase niyan. Nung tinawag namin pangalan namin, Ray Lolly Pomelo. Ito siya, yan o. Yan. Pero mayroong mga tanim yan dito sa paligid, ano. Kami lang ang may kunyan. dwarf coconut. Oo, dwarf coconut, pili. Marami rin akong tanim na bignay. Nagkakawa akong wine. Siguro, mamaya makikita nyo yung aking winery. Okay. So, yun ang mga bignay, ano, yan. Ganda. Sir, ano to? Wine. Mag-iwa-wine mo rin. Oo. Yan ang ating talong kasi ang klase. Isang bignay bugo. At saka isang bignay kalabaw. Yung, ang naitanong ko ng marami sa Hotel de Rose ay pugo. Kaya lang maliliit. Yan. Sobrang liit. Siguro mga 1/4 ito. Mga 1/4. Isang puti. Ito yung kalabaw. Yellow pa yun. Guyabano. So ano to sir? Na-notice ko, yung paano yun? Wala ba siyang mga sinusunod na Actually, ang meron yung sunod na plastic resistance katulad ng niyog kung makikita mo. Niyog unang itinanim natin, ano? dito? Oo. Doon sa kamo siya nagkakaroon. Ito mo pagitan ng niyog mo. Ang luwang mo pa na. Ang luwang ng pagitan, no? Oo. Sabi ko, 8% land. More. Increase. Okay. So, kasi mo na mga pwedeng itanim. Okay. Na mga in rows, ano? Actually, in rows talaga dapat, ano? So, ito, tanong ko, dragon fruit, ano? Nung isang araw, nag-harvest ako na. Yan naman po, Granada. Tawag nila. pinakit lang dito, mayor lemon. Oo. Variety yung mayor. Oo, mayor. Oo, yan. Mayor. Yan yung isa sa mahal na ban na pasta lemon. I think that is 200 plus percent. Wow, dami pala. Ang akin na pala ang kalaban dyan dahil lahat halos ng insecticide na subukan ko na. Hindi kaya ang fruit fly. So, So lahat ng prutas mo dito, kalaban yung pataki. yes, number 1 lahat yan. So, ang ginawa ko, nag-research ako, ang aking ginagamit ngayong panlaban sa mga putakti
is bio. Buhay din. Biopesticide kung tawagin ko siya. So, gumamit ako ng red weaving ants bilang biopesticide. Siguro ako lang ang gumagamit noon. Ewan ko pa sa Pilipinas, naghanap ako sa mga mangga, pato, yes, ina-harvest. Oh, nandito sa Natural akin. na ng Yes. Pilipinas din. Pag ang red weaving ants, nandito ko yung yan, makakita natin mamaya. Ayun po, ayun po. Yan yung masakit mga gat, pero ang maganda naman sa pagkakit at red weaving ants, pag nakagat ka, masakit. Pero hindi ka namamatay. Masakit lang pag kumagat. Nangangagat, hindi dahil tutundo. Yes, yan. Pagkakaalis mo, okay na ulit yan. Pero, ang ginagawa kasi ng red weaving ants, pag dumapo ang putaktin, sinusugabat ka. Kaya kung tawagin ko siya biopesticide. So, buhay. Manually, pinakalat. Naglagay lang sir ako. Dati meron yung mga lubid na panano na diyan nanunula yung red weaving ants. Ano? Ngayon, pinagod ko na yung lubid kasi dapat ko doon sa kulay blue, doon sa aking beneficio. Magiging po niya ng pili na. Mamaya maraming po kami nakikita sa Kami po na Nagsimula ako magtanim dito, I think, talagang target siya kung may result na. Pagdating na sa stick. Tapos hindi mo inisip na darating. No, open mo for... Yes, hindi ko alam. It is just my plan for my, sabihin natin, for my family's leisure, convenience. Ganun lang. May retirement po. May retirement place. Tapos pwede akong magkape. Doon lang siya. Na-thinking na ito gagawin kong farm to business. Kasi meron akong hobby farm doon eh, may hotel. Doon ako-concentrate yung business. At yun din ang pinupuntahan hanggang sa Northern Luzon. Yung hobby farm ko, doon sa hotel ang pinupuntahan. So, meron akong silikunan doon automatic at na pinunod. May mga greenhouse ako ron. Yun ang pinupuntahan. Hindi naman ito. May rambutan din ito na rin. Nakakaya ito mo yan. Ang target ko is sustainability. Yung sa panin ko na ako, yun na, bigyan ko lang ako ng Dito kami dito lang pala yung pala travel ko. Nakakapagbili ko. Last year, nagkaroon ako ng mga 300 kilos na produce. Napabayaan ito ng 2020. Kasi gusto ko lang. Kasi wala kami. Hindi ako puntahan. May tagapag-alaga pero alam mo na. Pag physical, pag wala kami. Kapag wala, lakto ito sa'yo. At ngayon, ang pinakasira farm worker. Alam mo kung bakit nag-hirap tayo ng farm worker? Alam mo kung bakit tayo nag-hirap ng farm worker? Kasi bakit daw? Porpis. Ayaw lang siya farm. Ayaw lang siya maging farm. Ayaw na nila. Labas. Kasi hindi dumarating na sila. Ang minimum dito sa Batangas ay 180 pesos. Ano ba ang mga farm workers dito is asking para sa mga katagirang 500. Tapos ang ano ko, nakain mo. Yung mga kagyan, hindi ka tulungan ka. Ito kayo nakikita. Silang farm workers sila sa mga pagkikita. At dapat na lang at least 2 Pag-activity. manatili. 1,000 na eh. Yes, 2,000 amount ang pasunod. Hindi naman dahil kasi medyo ngayon naman kaya marami ako nag-aayos ng aking site planning technique ko pero bago ito Hawaii variety. Ako lamang nadalo kami meron yan sa Pilipinas. Grant yan ng from Hawaii. Asan sir? Yung mga lima.
hamon mo, kulaban mo. Pwede mong palikunin. Pwede mong gawing parang style banana cube. Pwede mong gawing candy. Pag hinog yan, ang sarap niya gawing Hindi na nabuo. pwede siyang french fries. Ano kalaki? Ah, di ganyan daw kalaki. Mga ganyan talaga. Magkano? Minimum naman daw. Okay, ang iba sumusobra pa. Ang mga 1 kilo. Napakasarap yan. Pero saan niyo yung buo? Ha, sabihin ko. Hahanapin ko pa yung Tapos meron pa dun sa babaw. Kita pag may pumupunta, nakita marami temon. Ang ganda. Meron ka ba sir kasi? Sir. Pag nakakita sila ng namumungang mga rimas, ay alam nila ang rimas. Medyo rare din. Sir. Nakakita ng mulberry, meron din. Nakakita ng copper line, meron din. Ah, ganyan. Ikot. Katulad nila, gusto nila makita ko paano daw ang irrigation. Makita ka solar lighting system. Kasi solar lighting system ang nakapang ko ito. At nakapang daw ginagawa yung irrigation. Kasi combine nito, engineer naman ako, alam mo. So combine yung tinatawag na engineering principle dito. Yes, pati yung solar lighting system, pati paggawa ng wine, pati pagmamarkot. Wala naman talagang tunay na gumagawa ng wine sa atin, kasi lang yan. Ngayon lang medyo nadami na mga ngayon nagpa-practice, pero yung katulad ko, na mayroon talaga, try to register, nagiging problema natin, makano. Yes sir, tinatawag yung register na natin ito, na mga natin po ay, okay naman, sagot document. Kaya, sasabi nila, parang pwede nila, diba? Pag nung makita ko ng equipment, feeling ko, parang hindi siya mag-effective sa akin. Hindi ay siya. Isa na parang sa akin, sa aking style. Kaya ang aking mga damang kuwana, ang aking ginagamit. Kung malalaki tayo yung mga talong talakas nila. Yun ang hinahanap ko, nakaka-consolation ng mga self niya tayo. Ito daw yan. Yung hotel ko, nandun yung aking winery. Dinala ko rito yung at least yung mga 1/4 yung nandun sa hotel. Pang-demo rito. Kasi yung marami nagtatanong kung pwede daw makabili ng wine. Kaya lang, yung una namin label na Rockyard Wine. Ang pangalang brand ng Rockyard Wine na hindi naproba kasi yung Rockyard ay pangalan ng business ng anak ko. Na yung tinatawag na mobile bar. Rockyard mobile bar. Ano, yun ang kanya. Yung aking HRM. Hindi. So, pinalitan ko ng, ito lang ginamit kong RLI Food Farm Wine. Yan. So, lahat ng klaseng prutas, halos liwine ako. Magsabi ka ng prutas, liwine ako. Kasi, nakita ko ang Indian mango, wala nang pinipilisan. Di ba, wine? Santol, Bangkok, wala nang bumibili. Sa sobrang dami. Di ba, wine? Ang chico na dati mahal na mahal. Nung sabihin ng Chinese sponsor na masama daw ang chico dahil itinumbuto. Wala na dati nakaka-50 mil ako kapag December. Ngayon, swerte kung makatatlong dito pa. Sponsor. So, nandiyan bang nakakalat lang? So, niladan chico. So, naisip ko, gawin wine. Isa sa pinakamatag na wine, chico wine. Ito naman yung wine, ano? Dahil nakita ko maganda ang trapon ko. Nakapagod sa akin yun. Nagkalit ako sino mga hindi ko lang kung lilimang po pa itong dinagdag ko. Magiging malimang po.
Sabi ng tanong, dahil bulaklak. Bago lang yan. Lahat yung pinanim, eto mga ito, this one lang. This, I think, February ko itananim. Diba? Kasi bago na. So, nagtanim din ako ng mga langka, ha? Mga langka. Yan ang tinatawag natin na Thailand din yan. Thailand. Halos hindi mo mabuhat ang isang buwan. Marami nagtatanong sa akin yun na. Ang nangyayari kasi marami kaming halaman, ano? So, yung aking mga anak, kanya-kanyang style sa Lazada. Puro sila may Lazada store. So, lahat ng pananim dito, pumupunta rin sa Lazada store. Galing. Yan. You know, parang yan ang yalit ng apple. Okay. Isang napakasarap. Napakasarap niya. Kasi ang isang apple, pag yung binuksan, marami ang tira sa balat. Ano, kita mo nga medyo pakla na yun. Ito halos walang gas. Pero kasal-sala siya. Sobrang sarap. Puro apyo yung nandito sa paligid, ano? Tapos, meron ako rito mga avocado. Parang dalawang tira yan. Ibig sabihin dalawang rows, ano? Ang avocado ko rito, galing sa lahat ng yung nire-represent dito na pinakamasarap sa bawat region. Ang avocado niyan. Meron din dito has avocado, cardinal. Ito mga ito, yung bagong tanim, yan yung mga direct sa campus. Yung nakarampag dito sa Batangas, yung nasa sa yes, sir. Hindi ko naman, pero White din yung ang mga parating. Pumipili talaga ako ng yung pinakamasarap sa kanila, mas kapag pinala rin. But not necessarily. Hindi hindi ko na gaano pa yun. Kaya kapupado rin yan. Maraming dito. Lalo na kapag bagyo, talaga yung problema, hindi ka nagkakita natin. Sabi ko, ano ba ang tulong ng bagyo? Ito yung seed. Ewan ko, pinagalawa ka seed. Pangalawa, ang merong pig farm. Ang merong ito daw pig farm sa Palawan. Alam mo ba, sir, halimbawa, ayun, sir. Ito maging itong tatay na ito, bibili ka sa akin ng cuttings, ano? Bibili ka namin ng cuttings. Pag pinutol ko ito rito, itong habang to, depende sa kanyang variety, umaabot between 500 to 2,000 pesos. Cuttings. Yes, sir. Hindi ko kayo mo pag namatay. Wala akong nabubuli. Merong pag-ibuhay, hindi naman matay. Yun ang waste, ano? Pero marami pa rin. So, ito, ito. Ang problema lang dito, nagpipis sa mga ibon, hindi ko nag-ano, nag-overheat pa ng fruit. Bakit kanyo may ganyan? Ito yung tinatawag natin na weed control. Para, yes, tama ka sir, malting din. Weed control natin yan. Kasi, ang hirap pagpad eh. Yes sir, kung kailangan ibon, tatanggalin mo lang yun, ano? Titikman mo, napakasarap. Masarap to. Yes sir. So, panaban natin. Yes, oo. Pwede mong patuyuin, parang dates. Oo. Pwede mo rin kayo fresh. Pwede mo kainin fresh, mag-uuyan. So, meron ako dalawang variety na paborito rito. Yung Iraqi at saka itong Australian Flatter. Malaki yung bunga ng Australian Flatter. Saan silang tigil, kaya paborito yan. Walang tigil sa pumumunga. Ito naman ko, pag medyo naabulungan, tagulan, lumalaki rin naman ang bunga ng Iraqi. Ito,
Iraqi. Ang maganda sa Iraqi, hindi siya tumitigil ng pagbunga. Ang tulad din ng Australian butter. At doon naman tayo na tutuwa eh. Di ba sir? Kapag namumunga, ang halaman natin. Ito, Cultural management. ito, matindi, mahirap. Kasi ang kalaban natin dito, twin borer. Yan yung sa mga puro kakayan. Lante, nakaligtas. Pag naman di malalaki ng ganito, nahihirapan na ang twin borer na tumukas. Kasi nagpukahan. Yung masyato, magaling din naman. Pero pag mga ganyan pa lang siya, yan ang number one problema. At ang matindi, kapag nag-ulanin. Ako ang tip sa matinding ulan. So dapat ang drainage mo. Yes, kailangan siya. Kaya mo siya sa dito na siya. Kita niyo sa naka-slope siya. Hindi mo siya pwedeng i-connect sa lugar na flat. Kasi tinigil na ng tubig. Pag tinigil na ng tubig, patayan. Mabubulok siya. Mabubulok. Ang tawag namin ay root rot. Maganda. At siguro, ito yung number one attraction. Kasi walang native farm. At lahat ngayon, ito yung trace ng lahat ng mga farm. Lahat ng nasa rayon club, trace nila to. Merong galing Italy, Australia, merong US yata yan. Merong marami sa Greece, Turkey, sa Europe. Bago na parang Aral na ba? Pilipino tumating. hindi pa rin gano'n. Kasi wala naman. Wala naman. Yes, wala. Ito yung mga medicines na Patoy! Patoy! Ay mong patili! Ay niya! Ay lagi na kita dahil naararuhin ko rin. Oo. Ako sila mo nag-aararuhin. Meron akong nag-aararuhin. Meron sa doktora. Oo. Na maliit lang. Ano yung so, ako na yung harang sa Mart. Dito lang sa Mart. So, lahat ng traffic. Yan kasi, dyan ako natutuwa. Sa mga opinion. Tapos dito, solar yan, no? Ito. Ako yung unang expert sa solar. Sa atin. Dito sa Pilipinas. Nung pumasok lang ang China. Kaya, magkano daw yung parang binudugan niya? Paikot yan yan. Yes, masira. Kasi yung dati ko, Usually 600 to 700 100 watts panel, pwede mo makuha ng 3,000. So, yung aking lahat ng stock, nandiyan lang ginagamit ko na lang sa akin. So, ito compound sa solar, napakarami ko sa stock. Kasi, hindi ko pwedeng ilaban yun sa akin. Gusto mga bago ngayon. Sa tindi ng na nagmura. paano sir? Na-recover ko ba yun? Halos hindi. Kasi lahat yung imported eh. Ginagamit mo ng mahal. Yes, oo. Paano mo yung pagpipili? Hindi ka pa sa ika-apat sa puhunan mo. Ito, maganda. Yes, oo. Dito kami malimit nagpapahinga. At tuwing Sunday, dito kami kumakain mag-anak. Wow. Dito kami nagsisimba ng virtual. So, after na simba, dito kami nagluluto. Ang natural na pagluluto. Medyo nangahanon mo. Patanda pa sa akin ito. Malamig dito. So, parang style gabana, yan, yung tulugan. Kasi yun naka-serve din ng tapos may sana God's living balak namin kung magkakaroon ng condo, doon magkakaroon magkaroon ng isang campus. Kasi hindi ko nakikita ng society man. Babalik sa dati. Oo, pero simple lang. Parang pampal lang. Toy, pero paano ngayong pan? Toy! Pero nga lang yung gulok, pati sige ako po kasal. Dito ulit yung parang.
Wala. Lalo na po para kakasin ng todo. Kinakain ko lang po. Yan, ganyan. Wala pa po, wala pa. Sa ibang bansa marami na, kaya lang napakamahal dito. Hindi pa yan pa na, di ba, no? Tunay na yung full one. Eh, lalo na yan. May isang taon pa lang yan. 2 years na. Bago lang. FIG. Ang Tagalog, baboy. Letter V, A, V, O, Y. Baboy. Kapag maliliit na yung aking pinopropagate, ang tawag namin piglet. Para ting baboy, piglet. Pag naman tinagalog mo yung piglet, sir, ang tawag doon ay B. Letter B din. Totoo, sir? Yes! Oo! B. Ang isang kwan na yan, preservation, sa ibang bansa, hinahayaan malaglag. Siguro control nila yung mga ikot. O kaya pinatutuyo nila. I-air-dry nila. Pinakakat sa doon. Di ba sir, ano? Legal yung prutas na yan. Yes. Nasa Legal Bible yan. yan. Sa Bible yan. Bible. At saka yan ang fruit of soul obedience. Kaya kailangan niya ng talagang mainit na panahon. Isa sa pinakamahirap alagaan yan. Kasi pag bumili ka ng halimbawa 2,000 pesos na kanya kalakay, pag mali yung iyong management, patay siya. Sir, kaya siguro naging mahirap. Kasi hindi ito yung ideal na Place. Tama kasi Para yan. Ito, itinanim ko, para may adapt niya yung climate dito sa atin. At tingin ko naman nakaka-adapt na siya. Ito lahat. Wala kasing nagtatanim sa open field. Napakahirap. Kahit itong pagpapalaki nito, ito araw-araw nakatutok ang tao. Tinitingnan, baka merong pulisam, baka merong borer, baka merong tinatawag na kuko. Baka yan, agad. Marami rin namatay, pinapalitan niya. Nandun yung continuous propagation. Yung lugar naman yan, yatag ka ng pagdaling ng mga saging, at saka mga kape, mga apo-apo. Sorry, Dok. Nawala na. Yan, pinakauna ko yan. Ah, Pinakauna ko bago dito sa Hipon. Sana matuloy yung target natin dito. Na makapaglagay ng factor. Kami po yung function mo. Ito mas masisira, sir, kung ganda. Ganda nung initial na pagkita. Pero tinatapos ko yan. Impact lang ng konti. Kasi kung isa lang hinahanap nila yung pwedeng pagkarusa lang na mga activities na naman ng wedding, ng birthday yan. Pero nung una sabi ko, puro ganito na lang. Wala kesa. Sinisis sa atin. Kasi natapos ka naman. Yeah, barihan mo yun. Eh, sir, Kulang bariya. ito yung function mo doon. Parang ito, playground na. Kasi ito yung Yung paano na. picture sila dito. Ang target ko na. Pero kaya ko yun. Kasi gusto ng tourism office. Kaya target ko. Meron na kami dalawa. Meron na kami mag-tourism. Ito, kasi diretso.
problema namin, hindi pa kami tumatangkas ng ang kuryente namin sir doon, umaabot pa rin ng 40,000 plus. Walang presyo. 40 to 60,000. Kasi commercial siya. Tapos ang business, yun na, nung kami mag-meeting at doon bilang ako na isang accredited na Oo, galing bangko. sabi ko, ang tinutulungan ng gobyerno, mga tabahan mo, tama na ano, pero kung magiging ang negosyante, wala ka. Ikaw na yan. Kaya pa ako dyan ako. Bakit po, sir? Hindi naman nangipon ko. Ang walang trabaho, March? April, March, April, May, June, Pag ganito ng pera sa atin, hindi na itutupi. sinususulat ko. Hindi na itutupi.